Guys, naba mo i-clean ng sunglasses nya dugay na ninyong gigamit pero kuan na na-fill off na ang iyang kuan kanang murag protective kuan niya ba kanang sa lens bitaw niya na now makita ba ninyo kana mo ni siya ay nagpamatuod nga daan na ang inyong sunglass lens inyong sunglass so inani ug sa kana pong naay colored nga lenses may nani po ni siya kuan may nani og porma. So, paano ba gagawin natin? Paano ba ito malilinis? May pag-asa pa ba ito? Kasi, halimbawa, gaya nito, paborito ko itong suotin, pero parang ang pangit ng suotin dahil, kung ano, garas na kaayo ba? Kaya, mahal ba, pero magpailis ka. So, magagwanta na lang kag suot. So, napa ba ni pag-asa ni? So, karon itudlo na ako kung unsay tips. Although nga dili gid siya 100% nga malimpyo, pero at least kuan gyapon kanang naaya po chance ba nga magamit imong balik kay sayang di kayo. Oh, kani nga lens mo. Kay colored kuan ani di naman gini pag-asa ni. Scratch naman gid na. So ang atong buhaton ana is atuan lang yun ang tangtangon tanan. So ang kinahanglanon lang nato is tape. Oh, good tape. So, guys ha, ano, klaro ba? Diliin siya yung 100% good guys ha, nga malimpyo gid siya pero at least makuan gyapon ba? Kung sa kuan pa mapakinabangan ulit. Sayang mong gugayo, palit pag kagbago. Pag bibili ka na naman ng bago, mahal. Pag bibili ka ng lente, mahal din. Parang bumili ka na rin ng bago. So, sayang ba? Nakita nyo guys? Kailangan lang nito, tiyagaan lang. Pag tiyagaan mo lang talagang pakpakin mo to. Nakita nyo? Pagkakaiba? Sa kanina? So, ewan ko na kung makikita yan dyan. Dito sa ano, andyan na yung ano eh. Parang dumidikit na. Nag-inquire ko lens ngayon na eh, para sa ano niya, Batwolf nga model. So, maluoy na lang ta, di na tampuan kay mahalan man ta, di man ta ka-afford. So, ano siya, tiyagaan lang yun guys, tiyaga lang yun. Mura ka kuha na ni kung sa babae pa, kanang mura kuha nga ba, wax. Uy, palpak guys. Kasobra kapilit ang tape mo na nabilin. Pilit ang tape. Dapat pala ang gamitin yung tape guys, hindi ganito yung ano, yung transparent. Para hindi maging ganito. Palpak. Kadali lang guys ha, mangita tag tape na transparent. Okay. Murag mahasol ta ani. Balik lang ta kadali guys. Alright, so magpadayon ta guys. Kanina lang nga tip nga medyo nipis ang atong gamiton.
Sindot mo itong tatong lapad-lapad kay dako og ma-over ba. Kung kabalong mo tangtang sa lens guys, pwede nyo na tangtangon na lang. Para mas maayo ba. Sayon. Pwede rin gani guys oh, sa sud. Kita niyo diha oh. Mawag na pa siya mga nabakbak na pud ba. So, ana gina siya guys kay tungod sa kadugay na sa ani nga kuan. Sunglass. Balik ko nga natatungkan be. Mas ganahan ko ato. Kung agi ba. Ilang nasa sa tigayon. Para kapit kayo. Nakatangtang na siya. Ang final ko na to is toothpaste. Nanglan na nang siya i-polish gamay pero tanawa guys. Nakita ba ninyo? Manay kausaban. Nakita nyo ba yung pagbabago? Kahit paano nalinis siya. So, pwede na natin ulit itong gamitin. Nakita nyo? Ayan. Oh, diba? Diba? So, ayan. So, dito naman tayo sa my color. So, ang ginawa ko guys, ang original nito is eto. Ayan, nakikita niyo yan. Ayan yun. Nakita niyo ba yung kulay? Yan yung pares niya guys. Yung isa, parang nagiging black na. Yung isa, yan o. Wala nang pag-asa to eh. Hindi mo na mababalik to eh. Scratch na talaga to, ano, tuklap na talaga. Yan lang. Ano to, bilis nito oh. So, ganun lang din. Apply lang natin ng toothpaste. Voila! So, ayan na.
So kung ganito yung sunglass nyo, tulad dito, ayoko kasi yung laging gamitin, baka magasgas. So ipalit ko siya. Tingnan natin kung kumusta yung nilinis natin. Sayang din kasi guys eh. Kaysa bibili kayo ng bago o hindi nyo na magagamit. So, okay na ba? Yan. So, gagamit siya ulit kaysa matatambay lang sa loob. Diba? Kasi nung hindi pa nalinis yun, hindi ko pa talagang sobrang tagal na nakatambak na lang kasi iniisip ko wala na to eh. Gas-gas na eh. So, ngayon, magagamit siya ulit. So, that's it. Thank you very much for watching. Hit like and subscribe. Bisaya Vlog out.